So, ayun na nga guys. Nasira ang aking cellphone kasi hindi na siya nag-charge. So, ngayon, itatry kong palitan itong um, charging port itong cellphone. So, ayan, inopen ko, wala talagang power. So, hindi na siya kasi na-charge. Hindi na gumagana yung charging port niya. So, ang gagawin ko ngayon, bubuksan ko ito at papalitan yung charging port. So, sana gumana. So, ayan. Buti na lang mayroon akong tools na nabili noon pa. So, ito yung ginagamit ko ngayon. So, hindi pa ako isang professional na cellphone technician. So, nagtry lang po akong magbukas nito. Pero, nag-search din muna ako sa YouTube kung paano siya gawin. Para at least paano safe tayo. So, ayan guys, watch till the end of this video para malaman nyo or makita ninyo kung gumana nga yung pagpalit ko ng charging port. So, enjoy watching. By the way, yung charging port na nabili ko is nabili ko sa Shopee ng 290 pesos ata yun. Kasama na po yung shipping fee. So, yun ang gagamitin ko sa pagpalit nitong charging port.
guys, napalitan ko na siya ng charging port. So, the moment has finally come na itetest natin ito kung gumagana. So, cross fingers, sana gumana nga guys. So, ayan, kuha muna tayo ng power bank at itest natin kung magcha-charge. So, sana. Ayan. Yay! So, ayan guys, gumana nga. Gumana, nag-charge yung cellphone. So, success ang ating experiment. So, ayan, dahil gumana, so, nakabawas tayo ng charge para sa service fee, ano. So, ayun guys, successful. So, ayun. So, ngayon, ibabalik na natin itong case ng cellphone. Ay, test muna natin for the final time. So, ayan. So, ayan guys, balik na natin.